But of course, uh, aside from ano, malaking factor din yung ano eh, yung kaano sabihin mo. Opo. Susundan ng farmer 'yan eh. Kasi um, nga syempre ko yung expert eh. Yes, 'Di ba? Opo. Kaya sabi ko nga po sa mga seed company, importante sa mga nursery na makita kung ano yung pinoproduce nyo. Mm -hmm. For example, uh, so kung meron silang mga activity, mahalaga invite na. ka. invite kami. Kasi kung mga harvest festival yan, actual na makita ni nursery yung ano eh, yung bunga. Mm. Para naman, kung magtanong si farmer, ano bang itsura nito, ano bang kaibahan nito sa ganito. Mm -hmm. Kung baga kami confident kami na maipaliwanag sa kanila, mm -hmm. masabi na mas maganda to, maganda to. At is makapag-feedback ka ano ng totoo. So si farmer, ano din siya, curious siya. Ma may bago ka ba ngayon? May, ano ba yung mga bago ngayon? Mm. So pag gusto rin niyang mag-upgrade. Gusto, mag wow. gusto rin nila na makapagtanim ng bago, ganyan. Hmm. Si farmer na po mismo nagiging ano siya talaga? Nagiging curious siya. So nagbabago rin 'no. Na, natututo nagbabago. rin yung mga farmers. Opo, po, natututo din po sila. Saka actually totoo naman kasi sabi ko nga halimbawa etong meron tayong mga sili o Tare, na pinroduce siguro mga 10 years ago. Mm. Masasabi natin na si farmer gusto na siyang baguhin. Kasi minsan, uh, masasabi ko, ewan ko kung totoo, siguro, kung totoo ba sir yung ano ko. Mm. Yung klima natin last 10 years. Nagbago na. Bago na, di ba? Hindi na kagaya no, ngayon. Yung, ano... Sobrang ngayon, sobrang init. Kaya sabi ko nga, mas maganda rin talaga na yung mga farmer sumubok ng bago kasi yung pagkakaproduce nung buto, Ito. iba na itong yung condition. Na to, iba na yung condition. Kaya tama lang si Farmer na talagang mag-try mag siya mag -try ng bago. siya ng bago. Tama lang din po talaga. Meron na akong farmer, yo, siya mismo. Nagtanim siya ng iba't ibang variety. Kasi nga ano siya eh, parang millennial din eh. Kinumpara-compare niya. Kinumpara-compare <laughs> niya para next year alam na niya. Alam na ano niya ano'y ano pararamihin niya. Saan lolocon? Ito 'yung sabi ko. Pwede ka nang mag-ano? Pwede ka nang mag-pa-event uh, diyan kasi parang si derby na yung oh, ano oh, mo yung taniman oh. mo. So gano siya, ganun niya kagusto na sumugal. Doon sa taniman niya, gaganda siya o hindi. Para lang next year, makita niya kung ano yung akma doon sa area nila. Mm. -hmm. Galing. Ang galing, Sir. Oo. Oh. Available na po ang Agribusiness Merch sa Shopee. Ang link na si description box. Palapit ng palapit na ang Agribusiness How It Works Grand Meet and Greet August 18, 2024 sa Gazebo Royal sa Quezon City. Makakasama natin ang mga special guest speakers. Ronald Mascarinhas, former president ng Chooks To Go Guido Bagsik ng gidbagsik Rice Meal William Q. Lim ng Mega Sardines Jomar Hizon ng Pampangas Best At syempre, ako po, Buddy Gansenya para sa Agribusiness How It Works We would like to thank our major sponsors Crispy King, sarap, busog, at budget Amo, ako yung magsasakang organiko itaas ang ani, ibaba ang gastos. AgriDome, empowering you with digital agriculture. Don Benitos, ang pambansang kasaba. We would also like to thank the following. Razons by Glenn, Rumen Nutrition Solution, Mega Prime Foods, Godel Chocolate by JCG Marketing Group. Abangan pa po ang mga susunod na sponsors. Don't forget to register. kahit ma-infect siya, magkaroon siya ng ring spot, mm -mm. bubunga pa rin po siya. Bubunga at bubunga siya. Mm -hmm. Unlike Bumat. yung mga old varieties before, pag napapaya ring spot virus, kawalan na yan. Opo. Ganun po. Hindi na siya makakapamunga. Hindi na siya makakapamunga. So yung severe po, nakakita na po ba kayo? No? May mga nakita na po ba Yung, yung papaya ring spot, yung dahon po niya, nadidistort po siya. Para pong nalalamukos po siya. Oh. Until hanggang doon sa usbong niya. Puro ganun na? Puro ganun na po yung nangyayari sa kanya. Kaya, ang tendency, hindi na siya makapag-produce ng flowers kasi wala nang mm -mm. dahon na gagawa ng food. Mm -mm. Kaya Pero ito, yung sa Red Lady, saka sa Red Royal, mm -mm. kiniklaim nga po nila na matibay. So, kahit matamaan siya, nakaka-recover siya. Nakam pero anong mas gusto ng market? Red Royal o Red Lady? Actually, sa ano po sa in uh, uh, production wise, yung produce ng bunga. Talagang gusto nila ang Red Royal. In terms of dami ng bunga. Dami ng bunga. Talagang napakadami po mamunga. Kaya lang uh, there uh, may, may certain na uh, problem, I think doon sa sa anthracnose mm. na sinasabi, kiniklaim lang naman po ng farmer na parang mm -mm. madali siyang tamaan. Ang Red Royal. Red Royal. So hindi ko alam kung sa sa red lady, ganun din po. Mm. Pero kung nursery naman po ang tatanong ninyo, kung bakit red lady ang produce namin. Wala pa mm. akong produce na red royal eh. Mm. Kasi naman sa germination po, ang red lady, as in 100% po siya nag-germinate. Okay, next. Papaya next. na po lahat yan? Papaya na yan lahat. Sir, yun, yung ginagawa nila na yun. Oh, okay. At mga spray man ko, lapitan na po natin. So from gantong stage po, Mm -mm. So it will take siguro mga two weeks, two weeks. Two weeks. hanggang sa hanggang sa lumaki na po siya ng ganito. Ng ganito kalaki. Yan. Pag lumaki uh, na po aha. siya ng ganyang kalaki, ang gagawin na po nila, i-space na po nila. So, ihiwa-hiwalay na, na po nila. Ang gastos nyo, tray din ang gamit nyo. Ah, ito Tango? po ay mga, apo, ito nagamit po yung mga na to. nagamit na na-tray. So, magagamit pa bago rin. Magbago pa, no? Po. Opo, pero magagamit pa rin naman po yan. Kasi in, dito naman, uh, galing dito, uh, siguro magtatagal lang to ng mga 10 days. Pwede na siya ibenta. Mm. Ini-space in -space po in -space nila. Na, oh, Ini-space, spacing na sila. nag spacing po sila. Yan po, puro order na po yung mga papaya na yan. Ito sabi po nung iba, bakit mm. daw po hindi na lang direkta itanim dito yung buto ng papaya? Mm. So kasi ano, yung mga gusto magtanim, ang ginagawa po nila, dinadala direct po. Oh. So nag nagko-complain sila hindi daw tumubo, ganyan. Yung buto po kasi ng papaya dahil nga po para din po 'ung seedlings. Kasi ah uh, mas matagal po siya compare po sa seedlings. Eh. Mm, ang papaya po kasi ano siya ah uh, from sowing ah uh, hanggang 45 days po siya. So sabihin mo na 15 days siya doon sa tray. Uh, ang germination niya siguro mga until minsan uh, malilipat mo lang siya 20 days na. Kasi medyo mabagal po 'yan. Eh. Mm. So kung itatanim mo siya dito, uh, lalagay mo yung buto na mismo, yung yung pag-produce niya ng ugat ang tagal. Mm. Kaya hindi po siya lalaki agad ng mas oh. mabilis. So whereas kung nandito po siya sa seedling tray, oh. kapag po tinanim mo siya, de, tinanim mo siya, magiging seedling siya, doon mismo sa tray na yon uugat na siya. And then pag tinransplant mo siya dito, ang gagawin na lang niya, yung ugat niya mag a -uncoil, kumbaga mag a -coil na lang. Mm. Kakalat na po yung ugat niya. So whereas kung idinirekta mo yung buto dito, mahihirapan siya mag ng maraming ugat kaagad. Kasi nga, ang laki nung Oh, I see. Yan. May ganun pala. So, may ganun po mga... Ano, may logic pala yon. May mga logic po yon So, ayan. Ayan. May space po nila. So, pagkayari po nilang space dyan, may mga... lalagyan po nila kung anong variety, ganyan. Mm -hmm. Para hindi po maligaw. Grabe, hindi nawawalan ng trabaho sa nursery. Opo, until Sunday po. Minsan nga po 24 hours eh. Ako nagkatrabaho. <laughs> <laughs> Ganun po talaga. Eh, yan naman po, ayun lang po hinihintay natin eh, yung season. Mm. Kaya talagang ano. So season ngayon, no? Planting season ngayon. Planting season po. Kasi yung tag-ulan. Actually, sir, ngayon lang kami nag-produce ng maraming papaya. Kasi, nitong season, parang ang na-priority namin ay seedlings. Oh. So, minsan pagka ano, pag may order ng papaya, parang hindi kumaano na i-produce. Gawa ng, kumakain po kasi ng space mm -mm. eh. No, mas mm -mm. space siya. Mas, mas space po kasi siya. Alright. Very, ano lang sir, very typical na greenhouse. mm, -mm. Pero kumikita. Ah. Uh, kahit paano naman, sir. Ay, nakakatulong tayo sa maraming tao. <laughs> Dito naman po, ayan, uh, seedlings pa rin naman po, yung mga pinagkuhanan, kaya may mga bakanti na, oh, yung mga kadideliver kadi -deliver, mga mga ka -de -deliver yan. lang. So, yan. Ito pong area na to, sir, dati. Mm. Kung titingnan mo siya, parang napaka-imposibleng malagyan ng greenhouse. Kasi talagang mababa po ito. Yung part lang na yun ang mataas, yung pinagparadaan nyo po. Oo. Yun lang po yung mataas nun. And then, yun, yung kagaya nung sa kabila, mababa na po yun eh. So, tinambakan nyo to? Eh, hindi po namin tinambakan to. Ang ginawa po namin, itong area na to na mataas, binul, pinasuho para yung ibang lupa mapunta dito. So, ang kagandahan naman po, meron po siyang... Tapos, pinagawa nyo yung mga kalsada na to? Opo, ginawa po talaga. Oh meron po siyang, yan, yung ano po, yung kanal. Diyan naman po sa likod, may creek. Kaya pag umulan, yung tubig naman po. Diretsyo naman po sa creek. Ah, yung tubig nyo rito. Opo, yung tubig po na ano kasi kalsada sir eh. Mm -hmm. Yung kalsada, meron siyang ah uh, meron siyang imbornal na nakadirekta dito sa lugar namin. Mm -hmm. Kaya ang lakas ng agos ng tubig kapag umuulan. Ano naman po ito? Ayan po ay mga... Ay, ayan. Ano rin? kamatis Kamaki, and. Kamatis sa Eggplant? Eggplant. Meron dito magandang eggplant eh. O, oh, daming bakante, ma'am. Opo. Sabi ko nga po sa inyo, ah, siguro ang capacity na po namin ngayon, mga ano na lang, mga 80%. Ah, kasi nga, ano na, na-deliver na lahat. Opo, na-deliver na po lahat. Tapos, hindi ka na kailangan mag-produce ng marami kasi, kasi ano na po, halos baga, tapos na po yung season. Orders. Opo. Season pa rin naman po, kaya lang, ano na siya, kumbaga, hindi na yung sobrang peak. Oh, Ito po, eggplant. Ito yung talong, ganda eto po ay, ano, Prolipica. Prolipica. Yes uh, mag man mag month po siya ng, sa Monday, 15. So, ito po, uh, ang mabiling Prolipica na, ang, ang mabiling talong natin ay yung Prolipica at saka yung Calixto. Calixto. Nang East to West. So po. Yung Calixto, napakabili po. Kanya-kanyang, ano din Sino po. Sino yung partner. company ng Prolipica? Ano po siya, uh, ano nga bang may gawa nito? Seedworks. Seedworks. Seedworks po. Uh, yun ang kanilang... Ang prolifica ay matagal na siguro, mga around... Matagal na, no? Five... Nauna pa kayo? Nauna pa. Nauna po siya kay Calixto. Siguro mga... Parang si Fortuner ang ka... ano niya? Parang mas ka... una po si Fortuner. Oh, mas okay. una po si Fortuner. Ito naman mm -hmm. po si prolifica, ang... Ang kanyang bunga, mm -hmm. kumpara sa karaniwan, mas matigas po siya. Mas matigas. Totoo. Kaya po, ano, ito ang... Pambiyahe. Pambiyahe. Saka yung sa uod po ba? Kasi karaniwan oh. talagang problema. Po, uod. Eh. Pero si East West, yung kanyang kaliksto, kumbaga, kahit paano ginawa niya na, kumbaga, kaya niyang matumbasan din si Prolipica. Prolipica. Opo. Ano nga lang, yung bunga ni kalixto mas malaki po siya. Mas malaki. Pero, Pero, mas maraming bunga nito pa rin. Uh, halos, ano sir? Pantay na sila. Layo. Opo. So ma'am, ano ang basis mo dun sa pagpili ng ipupunla mo? Is it the... Uh, binabasa mo yung gusto, ni farmer. gusto ng mga farmers yes, so, yun ang itatanim mm. ipupunlamo. Opo, basta uh, hindi ako nagpapawala sir nung bawat variety na alam kong kahit paminsan nahanapin ni farmer Limaba prolificah. Mm. Uh, ah, in a week dapat meron ako. Hindi siya pwedeng wala kasi oh. may mga farmer na halimbawa, hahanap uh, sayo ng sabi mo 40 tray ganyan. Mm -hmm. So kailan meron ako. Pero ang karaniwan namin pinoproduce, kung ano yung gusto ni farmer. Oh, I see. Yun yung walang may ari. So kasi yun yung sa tingin ko, yun yung laging hinahanap. Mm -hmm. Very open naman kami sir sa ano, sa mga ibang seed company. Mm. Ang naging kagandahan nung galing ako sa corporate, marami ako nakilala na mga galing sa iba-ibang seed company. Seed company uh... So dahil nga po yung aming manager ay merong store, mm -mm. kumpara parang yung connection is mas lalong napalapit. Mm -mm. So maraming nagpapatrial, uh, halimbawa bago yung variety nila. Mm -mm. Ang gagawin ko kasi may promo kami sir eh. mm -hmm. For example, a uh, 50 plus 5. Mm -hmm. Halimbawa doon sa 5 na trays si Alay Dalimbawa, anak uh, nagpa-sample siya sa akin ng talong. Ang gagawin ko yung 2 trays noon. Ah uh, sir pwede po ba na dagdagan ko to ng ano ng varietying bago? Mm -hmm. So at the same time, natutulungan ko si Si seed company. Mm -mm. So dito sir sa amin, ang puntahan dito talaga kami. Kasi ma'am, pwede bang tulungan mo kami na mm -mm. ano na mai-promote tong ano natin? Oh, okay, so ikaw talaga ano eh. <laughs> Ganun po ang nagiging setup namin ng mga seed company. Actually meron sir, ano kaya natutuwa din ako kasi merong isang seed company ng... International yun eh. Masipag kasi yung, yung kanyang lumalakad na tao. Mm -hmm. So, nagbibigay siya sa amin ng mga sample. Kada bigay ko naman sa farmer, sinusundan niya. Eh, maganda yung naging feedback. Mm -hmm. Ang bilis na, ang bilis niyang nakapag-promote, ang bilis na tinangkilig din ng mga farmer yung produkto nila. Mm -hmm. Kaya, eh, walang, I think walang two years, ang dami Sikat na sikat na, sikat na siya. Sikat na talaga. Kaya, minsan, Ah, uh, sasabihin ko sa ano, sasabihin ko sa mga seed na sa mga seed company. Sige po tutulungan ko kayo pero meron po ba kayong masipag na technician? Meron po ba kayong iikot kasi ako ang pwede ko lang gawin, ibibigay ko kay farmer pero mm -hmm. hindi ko na kayang sundan uh, kung ano nangyayari, nangyayari sa field. Sa field. Gumanda ba or nakapag-produce ba ng marami or hindi ba naging effective? Mm -hmm. So si ang makakaalam n'un dapat sila. Sabi mm -hmm. ko hindi na ako kasi hindi tayo pwedeng itatanim ko lang yan nang wala namang order. Mm. Kasi hindi ko din nakikita yung bunga, hindi ko din alam kung tatangkilikin ang mm ng -hmm. farmer. Ayan, man. Sir Jason Villegas, ang Allied Botanica, lo, sa si Ay, ah, Mumbai Lin. Ay, sir, sir Jason, <laughs> suki, suki po tayo. Suki na, suki na. Hindi <laughs> <laughs> na, actually, di na kailangan mag-promote ni Sam. Ang ng kanilang... Hindi mo nakita sa'yo yung inikot natin, puro panigang bes. Ah, kanila yan. Puro no, panigang oh, bes. Actually, pa eh. ano, sa sa seeds sa panigang ang ang bestseller ang bestseller po talaga natin dito so hindi amigos. ano no hindi yung alang isang seed company do dominante niya yung lahat ng hindi po ng gulay no kanya kanya sila ng Opo. strength ano po nga, sir actually itong mga panigang namin ang daming klase hindi ko naman mm. ano merong ngayong year lang na to ang nabu ang nagaron merong patriot may Ah, uh, may cayenne, mm. may hiwaga, may exotica verde. Siguro kung limang variety ng panigang. Ngayong year na to, yun po yung ino-order ng, ng customer. Eh. Mm -hmm. Sobrang dami po nung, ano, nung, parang, sabi ko nga, parang ano na tayo eh, parang sari-sari store. Na, na, ano po ba yung maganda? Ano ba yung mabili? Ano? Mm. Ma meron ka bang buto ng ganito? Pa parang ngayon ko lang po nadinig yun. Pag nagtanong ako sa store, meron nga palang ganun. ganoon. Kasi mm -hmm. si farmer mismo, siguro kanon nood sa sa mga YouTube or mm -hmm. nasa search po nila eh. Kaya sa mga group sa FB, mm -hmm. nakikita po nila yung mga iba't ibang variety. Mm -hmm. Kaya minsan napipilitan na rin ako na oh, mag-order ka na ng gantong buto kasi may mga naghahanap, may naghahanap na. na. Okay. Kaya ang nangyari sa sa panigang lalo, assorted na po talaga yung napoproduce namin. Kaya minsan, pag may pupunta, uh, meron po ba kayong ganito? Pag may sobra, eto na po, sabukan nyo sila, maganda din po ito. But of course, uh, aside from, ano, malaking factor din yung, ano eh, yung kaanong sabihin mo. Opo. Susundan ng farmer yun eh. Kasi ano, nga, syempre, ikaw yung expert eh. Yes po. Di ba? Opo. Kaya sabi ko nga po sa mga seed company, importante sa mga nursery na makita kung ano yung pinoproduce nyo. Mm -hmm. For example, uh, so kung meron silang mga activity, mahalaga invite na ka. invite kami. Kasi, kung mga harvest festival yan, actual na makita ni nursery yung ano Tama. eh, yung bunga. Mm -hmm. Para naman, kung magtanong si farmer, ano bang itsura nito, ano bang kaibahan nito sa ganito. Mm -hmm. Kung baga kami confident kami na maipaliwanag sa kanila, mm -hmm. masabi na mas maganda to, maganda to. At is, makapag-feedback ng makapag totoo. Pero, wow. actually naman sir, lahat naman ng ng mga pinoproduce, wala namang masasabi mo na hindi maganda. Kanya-kanyang preference lang talaga ni farmer. farmer. Opo. Lahat ng seed company, yung mga pinoproduce, hindi naman kasi sir ipoproduce siya na hindi maganda. Mm -hmm. Pero si farmer, kung ano yung preference niya, yun yung gusto niya. Halimbawa, gusto niya ng mahaba, mm -hmm. gusto niya ng maigsi. Yun na yung ano, halimbawa, ano bang bago sa maigsi ngayon? Kasi sir, iba-ibang size yan eh. Merong pang dynamite, merong mm -hmm. yung pang sinigang lang. Sinigang wow. lang. So si farmer, ano din siya, curious siya. Ma may bago ka ba ngayon? May ano ba yung mga bago ngayon? Mm -hmm. So pag Gusto rin niyang mag-upgrade. Gusto rin nila wow. Gusto rin nila na makapagtanim ng bago, ganyan. Mm -hmm. Si farmer na po mismo nagiging ano siya talaga? Nagiging curious siya. So nagbabago rin 'no. Na, Natututo rin yung mga farmers. Opo, natututo din po sila. Saka, actually, totoo naman. Kasi, sabi ko nga, halimbawa, itong meron tayong mga sili o tare na pinroduce siguro mga 10 years ago. Mm. Masasabi natin na si farmer, gusto na siyang baguhin. Kasi, minsan, uh, masasabi ko, Ewan ko kung totoo siguro, kung totoo ba sir yung ano ko. Mm. Yung klima natin last 10 years. Nagbago na. Bago na, di ba? Hindi na kagaya no, oh, ngayon. Yung, ano, Sobrang ngayon, sobrang init. Kaya sabi ko nga, mas maganda rin talaga na yung mga farmer sumubok ng bago kasi yung pagkakaproduce nung buto, ito. iba na itong yung condition. Na to, iba na yung condition. Kaya tama lang si farmer na talagang mag-try mag siya mag -try bago. mag siya ng bago. Tama lang din po talaga. So, yun, meron namang ibang farmer na kagaya ng mga medyo matatanda nating farmer na mm. kung ano lang yung tinanim niya noon, mula noon na ngayon, yun na yun. Yun mm. yung paniniwala nila na yun yung maganda. Pero yung mga mas batang farmer, yung mga anak na nila, ah, opo. yan ang nag-explore. Oh, ano, nage meron, actually, sir, meron akong isang farmer dito. Maganda nga sir yun minsan mapadalaw uh, natin Sige siya. Sige nga ma'am mag ano ka nga ah, ng mga farmer nama, na i-feature natin. Ano sir pag tiningnan mo para talaga endless yung Oh, talaga. Yung tani man nila sir, sobrang luwang. in, sobrang luwang. Uh weekly or eh, para every other day ako nagde-deliver sa kanila, daang tray. Wow. Daang tray po talaga. Siguro masasabi ko dito sa area na to sila na yung pinakamaluwang. Maluwang. Malawang. Nakatanim yun na hanggang June, hanggang June nakatanim siya sa So may ah. mga ano siya ngayon, standing oh, crab siya. Oh, standing crab siya. Yung so, farmer na 'yan. Sir. Natin agad. Oh, kasama ko kay Sir. Ayan. Meron na akong farmer yo siya mismo. Nagtanim siya ng iba't ibang variety. Kasi nga ano siya eh, parang millennial din eh. Kinumpare compare niya. Kinumpare compare <laughs> niya para next year, alam na niya. Alam kung na ano niya yung ano 'yung pararamihin niya. Saan Sabi lolo ko, siya, sabi ko. Pwede ka nang mag-ano? Pwede ka nang mag- ano? pa event 'yan kasi parang si derby na yung oh, ano oh, mo yung taniman oh. mo. So gano siya, gano'n niya kagusto na sumugal. Doon sa taniman niya, gaganda siya o hindi. Para lang next year, makita niya kung ano yung akma doon sa area mm -mm. nila. Ang Galing. Ang galing sir. Oh, oh. Talagang sumusugal po talaga sila. Mm -mm. Kayan, I invite daw tayo ni Sir Jason doon sa mga ano nila, event ah, Harvest ah, Festival <laughs> nila. 'Di ba oh, Sir sorry. Jason? <laughs> Invite mo uh -huh. kami, sir. Oo, oh, huwag mo kami kalimutan ni Ma'am Aileen. Dapat, ano, oh, kami mag-judge. <laughs> okay. so, okay. One time, sir, yung mga maganda rin mga, ano nyo, yung mga talagang standing crop ngayon, mm -mm. makita natin. Eto, sir, ito, sir, mm. kagaya nito. Ito ay siling... Ano to? ceiling ano to? ceiling panigang. Panigang. Ang pangalan nito, actually, kaneko. Ay, hotpot. Hot Pero ang pot. may gawa sa kanya is kaneko... Ang company. Parang ang daming nagsulpot ang mga seed company ngayon. Oh sir, yung mga seed company marami na siguro. Sa ngayong year siguro mga tatlong seed company yung na bago. bago. Na nagpo-produce ng mga ganyan, mga mga seeds. Wow. Actually yung iba sir dati. Ibig sabihin uh, lumalaki yung industry. Lumalaki sa D talaga, dumadami yung nagtatanim ng gulay. Dumadami po talaga. At madaming nagkaka-interest na mag-produce ng ng bagong variety kasi nga nakikita nila yung potential. Mm. Dati, si ganitong company, ang, ang produce lang niya, mais lang, pakwan lang. Pero mm -hmm. ngayon, meron na silang mga pinapatrial na sile, kamatis, ganyan. So, nagdidig na sila doon sa much deeper na, mm -hmm. na portfolio kung ano man yung nakikita nila na potential. Yun, sir. Masyado na ba akong madaldal? Sir? Hindi, tama lang yan. Para marami kong episode. <laughs> <laughs> ito, kagaya naman ito. Mahika oh. naman to sir. Yung kabila, kanito. Mahika is... Panigang din to sir. Ng anong company? Unigen. Iba rin. Iba naman po ito. Opo. Mahika. So, dito sa amin, pag sinabi mong mahaba, ang iisip lang, magica. Magica na mahika. Mahika na. Kasi yung mahika nung pinroduce nila to, nung una-unang labas talaga. Uso yung mga ano, dynamite. dynamite. nung Noon sir, nauso talaga yung dynamite na ginagawang, yung parang may nilalagyan ng balat ng lumpia. Mm, -mm, -mm, -mm. Yung, sabay niya. Kaya talaga nung pinroduce to, napawaw sila sa haba nung, nung bunga. So kaya pag sinabing mahaba, mahika. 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 Pag yung, panigang best, Bekse. Mm, Pang-sinigang. Pang-sinigang. Yung sinasabi nila. Ito eggplant? Ito eggplant. Yan. Sino-sort. Sino naman po niya. Ah, okay. Bakit niya sino-sort, ma'am? Yan, sino-sort po niya. Kasi minsan, ito po, kagaya nito. Merong mga hindi nag germinate Ah. So, hindi may iwasan. Minsan, ah... Uh, na pag na minsan mm -hmm. na na ano yung buto para natigmak ganyan. Pero mostly naman basta ang germination natin dapat nasa 80% pataas good na po yun. Hindi ka na malulugi Hindi dan. na po tayo lulugi. Anong buto naman to? Prolifica din po yun. Prolifica. Ito. Yung maliliit na yan, ah, iniipon din po nila yan kasi papalakiin naman po ano nila na yan. yan para mabenta naman po natin. Mm. Ang daming bonus ng mga seed company ha, pinagbabanggit namin sila. Ah, ito po ang <laughs> ah, panigang best. Oh. panigang best to. Oh. Ng uh, Allied Botanical. Allied. Right. Asan ah, yung course, ano ni East West? Yung pong Anong buto niya? Ah, ito po, Diamante Max. Ah, ito, Jamanti Jamanti Max. Max po. ah, very popular din ang Diamante ah, Max. Very popular. As in number one pa rin po siya. Mm -hmm. Sa kamatis po dito sa atin siya pa rin po. And then sa tare, red hat. Kaya lang, wala akong malaking red hat po ngayon. Ayan, yung mga inaayos po nila doon. Puro ano po. Ayan, yan, punta natin yan. Puro mo. mga diamante. Max. siguro gusto nilang maano, mabidyohan. Nandito sila lahat lumipat. Ito sir, kung oh. di nyo nakikilala. Yellow green. Ito ay dahonan. Da ah! Oh. Pagdahon! Oo oh, sir, ang dahunan ay pinuproduce na rin ngayon ng tray Talaga? Talaga sir, alam mo, nagulat nga ako kasi once lang ako nagproduce ng dahunan. Ang May dami lang umorder sa akin. Kaya ngayon, parang sabi ko, oh, mag maganda pala na iproduce din. Kasi meron kami mga area dito sir, halimbawa sa San Miguel, mm. napakaraming farmer na nagpuproduce ng dahunan. Kasi mm. talaga namang, siyempre sir, dahon lang naman yan. Mm -hmm. Talagang pag natapatan na mahal ang dahon, titiba talaga Tiba siya. Tiba rin talaga. Mm -hmm. Totoo. Talagang, eh, ayan e, sir, ano, iraton mo lang. Iraton mo. Mag-produce ulit di ba? Ganitin kasi din yun. Oh, ang kaibahan lang po talaga nito ng dahonan. May narinig ako na nagpo-produce ng dahonan at least three harvest. Three harvest po sila mm, -mm. sa dahon po. Mm -mm. Opo, oh, talaga. Lumaking ganyan, cut. cut, cut. ganun ulit. Opo cut, cutlet. tapos pag ganun ulit, cut, then change. Yes po, change. continuous yun o oh, po. palit na cut sila ng na ng cut, bago. Oh, po? Cut po sila ng cut. Eto, ang dami po din na, namin napa-order ngayong year lang po na to. Wow. Ngayong year lang na to. Siguro, ngayong week na to, siguro 100 trays na yung mga na-deliver. Na-deliver mo? Wow. Oh. Pwedeng paano ilang piraso lang? Opo. Oh, para sa paso. Opo. Oh, lang kami. Opo oh, naman. Ayan na, Sir Jason na. Oo, oh, palagang. oh, Sir Jason. <laughs> Calling Jason Villegas ng Alid Botanics. Eh, ano sabi mo? <laughs> <laughs> Oo oh, nga, pero hindi sabi mo kung... Ano yung kinakusin niyo? Ah, okay. May kukuha? Ito po. Uh, so, before sila mag-deliver, kinukusin nila yung seedlings. Ito po, eto according po. To according to yung tamang sizes. ilalagay nila, pagsasama-samaan nila sa isang tray, yan po, ito po ay ano, uh, biglang may kumuha ng isang daang tray. Wow. Ngayon, kaya... Farmer kaya, lang, farmer yon. Ah, uh, oo Small farmer lang yun? Ah, uh, siguro po may mga kasamahan na ibang... Ah, okay. So, kaya pala sila nang upo lahat dito kasi kailangan nila i-rush. So, mabilisan lang. So, yan. sino lang po nila yung maliliit, inaalis. Inaalis yung maliit. Tapos, pinapalitan nila ng malaki. Matrabaho mm -hmm. din po talaga. Available na po ang Agribusiness Merch sa si Shopee. Ang link na sa description box. Agribusiness, how it works. Instruct, inspire, succeed.